Yung sa mami po natin, ang ano po doon, gamit po namin karning kalabaw po yan. Kaya kita niyo naman po, hindi siya masyado masebo. Balat, labot, laman, saka yun po, itlog po. Mura lang sa amin, sir, no? Hindi pa po ako nagtatas eh. Yun po, 70 pesos lang po yung ganon. Yung arroz caldo dilaw, ang laman niyan ay baboy. May tarapilya ang pinakalaman niyan. Pero pwedeng may manok, pwedeng may atay, pwedeng itlog lang o kaya lugo lang. Sa goto ay may baka. Goto tuwalya. Pwede mo siyang lagyan din ng mga manok, atay, itlog. Ito naman bibingka abnoy, talagang babalikan basta natuto kang kumain. Halos lahat naman kami dito, binabalikan naman talaga. Hindi kayo taga Santa Cruz kung hindi nyo kayang tikman ang bibingkang itlog. Ako po si Sally. Ako po itong may-ari ng Sally's Food House. Nag-start po yung business ko 1989, sir. Pinakauna po namin, Goto Batangas, tapos Mami. Yan po talagang pangatlos, Bulalo. Puting Niki po. Kasi mas maano po yun, hindi po siya masyado maalat, hindi siya mapait. Okay po yung lasa niya. Masarap yung puti. Puting Niki po, gawa po sa Santa Cruz, Laguna po. Inaano ko nga sa mga kasama ko po na noon, ako talaga po naglilinis niyan, yung mga balat po na yan, nailalahok. Talagang nililinis ko tapos yung kalinawan tawagin. Kasi pag basta-basta lang sila, hindi ko sigurado. Yun po, unang-una po si Lord, pag ganon, pagising sa umaga, talagang panalangin muna po, siya muna po inuuna. Dito ko na rin po napatapos yung mga anak ko po. Usually po yung, yung pinakabunso ko, yun, dito ko napatapos. So, Simon siya ngayon. Di naman po sa pagmalaki, sir, may napundar na rin po. Yung dalawang sasakyan, tapos may bahay po ako at lupa. Malaking tulong po, opo. Sa gusto pong makatikim ng aming Mami, Goto Batangas, Bulalo. Saka may mga ulam din po kami, sir. Pasyal po kayo dito sa Sally's Food House, Masapang, Victoria, Laguna. Nagaranti ko po na masisiyahan po kayo sa panlasa ng aming mga pagkain. Dito po sa Sally's Food House, masarap, saka affordable po. Ako po si Rolando del Rosario. May-ari ngayon ng Nelias Arroz Caldo. Pinakahanap buhay ng nanay ko since 1983. Dito kami nakapwesto sa palengke. Noong araw pa ay hanap buhay na ng nanay ko ang pagtitinda ng Arroz Caldo. Nilalako, balot-balot. Nang makakuha kami ng pwesto rito, nagtuloy-tuloy na hanggang ngayon. Siguro, the best kong masasabi dyan masarap ang luto na inumpisahan ng nanay ko. Hindi naman siguro kami tatagal, kundi tatangkalikin ng mga tao ang lugaw namin. Para masarap sila ng kain sa tindahan ko, sa Nelias Arroz Caldo. Kasi sabi nga siya, hindi ako babalikan ng tao kung hindi masarap ang luto ko. Since 1983, nandito na kami sa palengke, hanggang ngayon nandito pa rin naman kami. Kung saan na kami nakapesto, kung ilang beses na nilipat, kung ilang beses nasunog ang palengke, nandito pa rin kami. Siguro masasabi kong maging maayos ang buhay namin dahil yan sa hanap buhay na binigay sa amin ng nanay ko. Doon sa matatagal kong suki, maraming salamat sa pagtangkilik nyo. At doon sa mga bago, maraming salamat din. Andito lang kami sa Wet Market 2nd floor. Nelias Arroz Caldo. Thank you po din. Salamat po.
Ako si Tess, isa sa mga manininda dito ng bibingkang abnoy na dinadayo dito sa Santa Cruz. Dito ko na napagtapos yung 3 kong anak. Biyernes hanggang Lunes, kulang 100 ako pag wala okasyon. Pero pag Martes at Miyerkules, lang ako mga 70 plus na horno. May 160, 150, may special kasi kaya ubus na eh. Una-una may amoy. Galing kasi sa, hindi ko masabi kasi yung totoong term totoong meaning ng abnoy eh. Pero siya, galing siya sa pinag-anuhan ng hindi na pwedeng maging balot. Sariling gawa ko yung suka. Kasi dito magkakaiba naman talaga kami ng gawa eh. Kahit sa suka, hindi rin kami pare-parehas. Malaki na itulong nito. Kasi ako balo na. Namatay ang mister ko. First year college pa lang yung panganay ko. Tapos na yung 3, isa na lang. Dito lang, sa Bugok. Noong una, ang tinda ko dito, 8 horno lang. Sa 8 horno ako nag-umpisa. So, dumami na ng dumami. Mahirap talaga. Kasi talagang, sa totoo lang, patayan talaga ng katawan to eh. Kasi madaling araw pa, gising na ako eh. Alas 9 ako ng umaga, nag-uumpisa. Dito lang sa Santa Cruz Public Market. Huwebes wala, kasi dating na itlog yun eh. Salamat po sa tumatangkilik, sa nagkitiwala na umu-order. Salamat. Sa hindi pa po nakakatikim nito, tiyak, pag naman natikman nyo, babalik kayo sa Santa Cruz para tumikim nito.